Okey na 'to. Okey na 'to. Yun 'no, kain na po tayo kakabsat. Nagluto po tayo ng siling Ilocos na paksiw. Sige, Messenger's. Mantayon. Ang bango-bango ng sili. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre magsisili tayo. Shoutout pala kay Hil Ara ng Tucanon, Aritaw. Shoutout ka niyan, kabsat. Yan, may kantong tayo. Saging. Kain na pa tayo, kakabsat. Yan o, umuusok pa o. Maunang subo para sa inyo. Mm-hmm. Ito na yun. Kahit ito lang ang ulam natin, kakabsat, panalo na. Okay na yan. Goods na goods. Panalo. Kimas. Tayo saging. Ang cute. Ang liit.
Ang daming ibon, no? Sa puno ng mangga. Mm. Sarap tong saging, ah. Tamis. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.